Naku, Nay, isa na lang po pala yung gamot nyo. Kailangan na akong makabili agad. May pambili ka na ba, anak? Ikaw na namang bata ka? Kung kalakal lang at tirang pagkain ang hanap mo, wala! Kaya umalis ka na dito! Kuya! Kuya! Bakit? Anong problema? Kuya, pwede ko ba pong kunin yung mga kalakal nyo? At gusto mo pang magkalat dito? Ano na lang sasabihin ng mga customer ko? Hindi pwede. Kahit tirang pagkain na lang po, hindi pa po kasi ako kumakain. Aba, talagang ginawa mong bahay kalinga tong mamihan ko. Umalis ka nga dito. Baka pag nakita ka, walang tumuloy kumain dito. Alis! Sige na kuya, kahit tirang pagkain lang, gutom na kasi ako. Ay, naku, kulit mo talagang bata ka. Oh, ayan, umalis ka na dito. Salamat po. Umalis ka na dito. Wag ka nang babalik dito, ha. Mamalasin ka nga naman. Sa wakas, may pagkain na yung nanay ko. Salamat sa Diyos. Nay, nandito na po ako. May dala po akong tinapay para sa'yo. Eh, ikaw anak, kumain ka na ba? Opo, Nay. Anak, pakiabot mo nga yung tubig at gamot ko. Ilang piraso na lang po pala yung gamot niya, Nay. Kailangan makabenta na naman ako ng kalakal. Anak, kahit wag ka na munang bumili. Hindi po pwede, Nay. Kasi pag hindi po kayo nakainom, baka sumpungin ulit yung sakit niyo. Hindi naman siguro, anak. Ayoko na pong maulit yung dati, Nay. Kasi dati, muntik na po kayo mawala sa akin. Ang anak ko talaga. Hindi kita iiwan, anak, pangako. Hindi ko po kayang mawala ka, Nay. Mahal na mahal po kita. Mahal na mahal din kita, anak. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Wala po yun, Nay. Ang mahalaga, pagpagaling ka po. Oo, anak. Magpapagaling si nanay. Pangako. Maraming salamat po dahil may pambili na naman ako ng gamot ng nanay ko. Wala po akong ibang hihingin kung di kagalingan ng nanay ko. Dahil dito sa baryang ito, madudugtungan na naman po ang buhay ng nanay ko. Salamat po. Ate, pabili po. O, Tyrone, nakabenta ka na naman ng kalakal, no? Kaya may pambili ka na naman ng gamot ng nanay mo. Opo, ate. Diyan ako bilib sa'yo, eh. Napakabata mo pa, madiskarte ka na sa buhay. Yung ibang bata dyan, ako, puro laro lang ang alam. Yung iba po yun, ate. Mahal na mahal ko po kasi ang nanay ko. Sana lahat ng bata kasing buti at kasing bait mo. Ako, iniwan ako ng nanay ko, kaya sariling sikap ko rin para makapag-aral. Tignan mo naman, ate, may sarili kang tindahan at negosyo. Dahil yan sa sipag at tiyaga, Tyrone.
hindi malayong magkaroon ka rin ng ganito. Dahil masipag at matyaga ka rin. Sana nga po ate. Alam mo, Tyrone, walang imposible sa buhay. Basta maniwala at magtiwala ka lang sa kanya. O ano, yung dating gamot na binibili mo pa rin ba sa akin ang kukunin mo? Opo. Tao po. Magandang umaga po. Kakain po kayo, ma'am? Oo, sana. Sige po, ma'am. Umupo muna kayo. Ma'am, sandali lang po ha. Ikaw na namang bata ka? Parang si Tyrone yun ah. Kung kalakal lang at tirang pagkain ang hanap mo, wala. Kaya umalis ka na dito. Minamalas mo lang yung negosyo ko. Sandali lang. Huwag mo siyang paalisin. Kilala ko siya. Kilala niyo ho siya? Kaano-ano ho niyo itong batang to? Oo, kilala ko siya. Madalas siyang bumibili ng gamot sa tindahan ko. Ganun po ba? Ano po palang kakainin niyo? Hindi na po ako kakain. Ano po? Ang ibig ko hong sabihin, ibibigay ko na lang sa kanya yung bibilin kong pagkain. Ah, ganun po ba? Naku, ang swerte mo namang bata ka. Maraming salamat po ate. Hulog po talaga kayo ng langit. Sus, nambola ka pa. Sige na, ituro mo na yung gusto mong kainin doon. Salamat po. Nay, kain na po kayo. Anak, saan galing itong pagkain? Binigay lang po sa akin ng mabait na babae. Napakabait naman ng taong nagbigay ng pagkain sa'yo, anak. Opo, Nay. Siya rin po yung may-ari ng tindahan na pinagbibilang ko ng gamot nyo. Anak, pakiabot mo nga yung tubig at gamot ko. Naku, Nay, iisa na lang po pala yung gamot nyo. Kailangan na akong makabili agad. May pambili ka na ba, anak? Madami naman na akong naipon na kalakal, Nay. Baka makakabili na yon pag nabenta ko. Maraming salamat sa iyo, anak. Sige po, Nay. Alis na po ako. Baka gabihin pa po ako sa daan. Mag-iingat ka, anak. Palimos po, kahit pambili lang ng tinapay. Di pa kasi ako kumakain mula kaninang umaga. Ah, ganun ba? Parang ayaw mo na kahit magkano lang. O, sige. Ito. Bumili ka ng pagkain mo, ah. O sige, salamat. Alis na ako. Ramdam ko yung nararamdaman mo kasi pareho lang tayo. Nako, kulang na yung pera ko. Wala nang pangbili ng gamot ni nanay. Paano na to? Susubukan ko makahingi ng piso doon. Bayad po. Magkano po? 60 lang po, sir. Ito po. Salamat, sir. Thank you po. Dito na naman tong batang to. Ano na naman kaya ang sadya ng batang to? Kuya, pwede po bang humingi kahit piso lang? Piso? Kita mong kukunti ang customer ko, hihingi ka ng piso?
Kuya, sige na po. Bayaran ko na lang po pag nakabenta po ako ng kalakal. Hay nako, kahit ano pang sabihin mong bata ka, hindi kita bibigyan. Umalis ka Kuya, dito. sige na po kahit piso lang. Kuya, sige na po kahit Halika nga, bata ka. Ang kulit-kulit mo. Huwag na huwag ka nang babalik dito, ha? Ano po? Ano nangyayari dito? Bakit mo sinutulak tong bata? Paano? Bumalik na naman dito yung batang yan at humihingi ng piso. Para piso lang, kailangan mo pang itaboy itong bata? Mabigat ba sa bulsa mo yon? Tyrone, bakit ba humihingi ka ng piso, ha? May namalimos po kasing bata sa akin kanina. Hindi pa daw po siya kumakain. Kaya naawa ko at binigyan ko. Tapos, Kinulang na kasi ng piso tong pambili ng gamot ni nanay. Kaya sinubukan ko po sa kanyang humingi ng piso. halagang piso lang, hindi mo pa maibigay sa bata? Alam mo kuya, yung pisong yon katumbas ng buhay ng nanay ko. Pasensya ka na, hindi ko alam. Kinulang po kasi ng piso yung pambili ng gamot ni nanay. Baka pag hindi na po kasi siya nakainom, mawawala na siya sa akin. Nakita mo kung gaano kahalaga yung pisong hinihingi niya sa'yo? Piso para sa buhay ng nanay niya. Halika na, Tyrone. Saan po tayo pupunta? Pupunta tayo sa tindahan ko. Bibigyan na lang kita ng gamot para sa nanay mo. Talaga po? Oo. Maraming salamat po. Halika na, tara na.